Ako masyadong balong expectation ko kayo kasi first time kong talan na shotgun. So, this is also unique. Makapasana siya. Nakala siguro siya. Nakakatakot siya guys, nakakatakot. Solid, solid. Na? Wala mo goodbye Philippines na rin ang kaya. Solid yan. Kala ko tatawa ka. Sa. Ano siya okay? Dahil. Help me Lord. Fighting! What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. Siyempre, kagaya ng lagi natin sinasabi, we thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So, makikita nyo sa aking likod, nandito na naman tayo sa Baculud-Megadike shooting range. Pero, this time ang makakasama natin, siyempre walang iba kundi si Sir Louie Season ng WhereInPampanga. Ayan, so nakikita nyo naman, iba-ibang mga famous Kapampangan na nakakasama natin. We are very fortunate kasi napagbibigyan nila tayo. Ayan, so ang gagawin natin ngayong araw ay pupuntahan natin yung bawat places. So glimpse na lang mga kabalen dahil nakita nyo naman doon sa previous vlog ko ay inisa-isa na natin siya in details. So gagawin natin ito ay glimpse na lang. Pero i-highlight natin yung experience natin with Sir Louie. Okay? Excited na ako? Excited na rin ba kayo? Samahan nyo ako at tayo nang mag Beng Beng. Let's go! So ayan na mga kabalen abetan is Sir Louie Season WhereInPampanga. Ayan. Sir, I'm vlogging your vlog, okay lang? You're vlogging my vlogging. Yes. Sabi natin Will Dasovich. Yes, I'm vlogging your vlog. Sir Okay. MJ, thank you so much. Excited ako na makasama ka ulit sa vlog at the same time dito sa gagawin nating activity. Ay, bro. syempre naman. Syempre, exciting ito dahil tayo magbe-beng beng. Magbe-beng-beng. Yan, dito sa Baculud-Megadike. Kailan last time mo, sir? Sir, siguro mga 2 months ago. 2 months ago. Pero ibang establishment. I see. Alright. So, excited po kami. Samahan niyo po kami. Yes. I'm vlogging your vlog. Vlogging my vlog. Okay, so tara na. Let's go. Para basic po sa 9mm natin is dapat proper gripping, the support hand nandoon siya, trigger figure out, tapos sasalpak na po dyan sir ma'am yung slack na sinasabi. Dahan-dahan lang, slowly pull the trigger backward, slowly dapat yung front sight, rear sight nandun, level silang tatlo. Slowly bago pumutok, boom, pabayaan mo yung recoil, pabayaan mo yung plane na yan,
Hindi titilapon yung baril. Hawak mo yan. Follow through. Pag nag-take oil, balik. Follow through. Boom. Boom. Go, let's cheat. Kailangan pa namin sir. Hindi, kaya sir. Kailangan pa namin gumulong. Pwede sir, gawa tayo ng run mamaya para makuha tayo. Total, marami-rami naman yung... Hindi kami magulong gano'n. Hindi, yung run lang. Yung transition, mandatory tunes lang. Pwede na ako magkalalito lapit eh. Malaki itong iba na allowance Iba system. naman, bubbles. Okay sir, Kwan. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. House, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sip H, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain, like boom, boom. We listen to room, pimp game, ice cold. I'm chillin' with the crew, pop early like firecrackers, ice with the doom. Acting like a fool, don't play by the rules. Okay. Deliver 5 rounds. Front side, rear side. Okay. Firing. Yeah, verify target. 4 rounds. Inches below the target. Last round. Bravo. Okay. Thank you. Galing. Okay, deliver 5 rounds. Consume ammo. Galing. Below the target. Last round nyo, tangent sa alpha. Okay? Good. Ako masyadong balong expectation ko ngayon eh, kasi first time kong talan na shotgun. So, this is also unique. Makakasana siya. Firing. Nakala siguro siya. Nakakatakot siya guys, nakakatakot. Solid. Na? Wala mo goodbye Philippines na rin ang kaya. Solid yan. Kala ko tatawan ka. At saka mabilog na yan. At least alam mo what to expect. Sa. Dahil. Help me Lord. Firing!
Uy, nice. Uy. Wow. Ay siya, Sir Louie. Nice. Ay siya. Night vision, bro. Night vision. Thank you. Galing. Okay, so mga kabalen, ito na, no? Medyo ginabi na tayo kasi talagang na-excite kami at ang dami namin ginawa ni Sir Louie. Yes, sir. Thank you so much, Sir MJ. Sir, thank you rin dahil lagi mo ako pinagbibigyan sa mga ganitong klaseng mga collaboration. Actually, mga ganitong collaboration, guys, at sa mga activities, once in a lifetime. Hindi mo naman talaga araw-araw gagawin to. So, might as well, at least once in your life. Actually, mga kasama natin kanina, di ba? May mga first-timers din. So, at least once in your life, tick off that bucket list. Yes. And masasabi nyo guys, may kukwento ninyo rin sa mga ibang kasama ninyo, mga kaibigan at family, na enjoyable ang mga ganitong At sa mga newbies at gustong i-try, talagang very accommodating itong facility na to. At talagang madali kayong matututo dahil professional and talagang highly trained yung mga instructors nila. I agree. Yes. So, yes, sir, maraming salamat. Once again, sana hindi ito yung last na collaboration. Marami pa, sir, marami pa. And again, we would like to thank Baculud-Megadike Shooting Range. So yun, ulit. We would like to thank Baculud-Megadike Shooting Range for accommodating us, for inviting us. Sana wag po kayong sumawa. Ayan. Alright, thank you very much. So guys, once again, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. God bless, guys. Bye.